Isinagawa sa Dagupan City ang isang pagsasanay na layong palawakin ng kaalaman ng mga magulang at kabataan sa responsableng panonood, lalo na sa paggamit ng telebisyon at mga pelikula sa sinihana. Personal na nagtungo ang Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB sa Pantal Elementary School upang ipaalala ang tamang gabay at klasifikasyon na dapat isaalang-alang ng bawat pamilya sa kanilang panapanood. Ayon kay Jeneline Baltasar, malaking tulong ang ganitong aktibidad para magabayan niya ang kanyang 5 anak sa pagpili ng angkop na palabas. Para may makita silang aral na mapupulot, saka yung kasi may mga mapapanood na hindi dapat mapanood. Samantala, binigyan din ni MTRCB Chairperson Lala Soto na bahagi ito ng mas pinaigting ng kampanya ng ahensya katuwang ang iba't ibang sektor upang maprotektahan ng publiko mula sa mga sensitibong content. Yes, yun po ay isa sa aming mga pinagtatrabahuhan ngayon, yung magkaroon ng mga partnerships with them because the MTRCB truly believes in the practice of cooperation and coordination and partnership. So, naniniwala kami sa interagency and international partnerships as well. Ipinunto naman ni Barangay Pantal Kagawad Orlando Navarro Jr. ang kahalagan ng pagsasanay para sa mga residente, lalo na sa mga magulang na nagnanais maging mas maingat pinapanood ng kanilang mga anak. Yes po, napaka-importante ng mga ganitong klase ng seminar kasi binibigyan natin ng knowledge yung ating mga magulang kung paano nila i-handle po yung pagbibigay ng guidance sa ating mga kapamilya. Sa aktibidad, ipinaliwanag ng MTRCB ang Film at Television Classification Rating System, di ba pang paraan upang higit na maprotekta ng kabataan laban sa hindi angkop na palabas. Inaasam magtutuloy-tuloy naman ang programa bilang bahagi ng mandato ng pamahalaan para mas mapalawak ang kamalayan ng publiko ukol sa responsableng panonood. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.